Hello, si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. At ngayon guys, dahil kakalabas lamang ng iPhone 12 at habang nag-aantay tayo, dun muna tayo sa mas affordable na iPhone ngayong taon. Ang iPhone na maliit pero di tinipid, ang iPhone na may home button at ang iPhone na may charger pa rin. Ito ay ang video natin tungkol sa iPhone SE 2020. And upon unboxing guys, our iPhone SE 2020, ang makikita natin agad ay ang compartment na naglalaman syempre ng ating mga documents, SIM ejector tool at syempre ang sticker para i-announce sa mundo na I can afford Apple products. Then nandyan ang ating iPhone na may home button pa rin na nakabalot sa kanyang protective plastic. And then finally, ang ating mga accessories, wired earphones, USB Type-C or ST lightning cable, at of course, ang ating free included charger sa ating box. Moving on sa ating phone, ang design natin ay mas matanda pa sa pamangkin kong 5 years old na dahil buhat iPhone 6 pa ang design ng ating iPhone SE 2020. Meron tayong konting adjustments pero in general guys, hindi nyo talaga madidistinguish ang dalawang phone na to, lalo na kung sa medyo malayo-layo nyo sila makikita. Para sa screen ng phone natin, nakakakuha tayo ng isang 4.7-inch retina display na yun nga kahit mas mababa ang megapixel count natin ay napakalinaw pa rin dahil nga sa liit ng ating screen. So totoo lang medyo nostalgia trip ang ating iPhone SE 2020 and looking at it now guys, talagang mapapaisip ka na kaya pala natin gumamit nga naman ng phone na ganito kaliit at ganito kaliit ang screen. Sa likod ay ang ating glass back design in the color red in support of COVID patients, pero syempre available din yan sa ating typical colors which is black and white. Design wise guys, nothing revolutionary sa ating iPhone SE 2020 which is faithful to the iPhone SE as a brand. Kung familiar kayo guys sa iPhone SE, ginagamit nila yung mga lumang body ng mga phones nila tapos pinapasok nila yung mga mas bago nilang specs, mas bago nilang internals para mas ma-improve yung performance nito without having to bump up the price. Basically, isa siyang old iPhone with the latest or almost the latest specs mula sa Apple. Sa camera guys, nakakuha tayo ng isang single setup camera at yan ay isang 12 megapixel wide angle rear camera. And then dito naman sa harap natin, yan ay isang 7 megapixel selfie camera. So tinry out natin guys syempre ang camera ng iPhone SE 2020 kung papasa ba to especially sa kanyang presyo, at ito ang mga results na nakuha natin. So pagdating guys sa camera performance ng iPhone SE 2020, masasabi ko na para sa presyo niya, maayos naman ang performance na nakukuha natin sa camera ng phone na to. Yun nga lang medyo disappointing guys na hindi ako nakakakuha ng performance katulad sa iPhone 11 or 11 Pro Max. Medyo kapansin-pansin guys na hirap siya in low light at nagtetend na maging grainy yung mga photos natin. Pero under good lighting guys, nakakakuha tayo ng very good quality photos na talagang lalabanan pa rin ang mga camera ng mga phones at its price point. Pero aside from camera performance guys, ang actually mas magiging issue natin dito ay hindi siya magiging as flexible as phones at its price point. Kasi madalas guys, ang mga phone na kapresyo nito sa panahon ngayon ay gumagamit na ng mga triple camera or quad camera setup. So mas madami tayong mga pwedeng magawang photos sa mga yon. So if in case ang habol nyo ay yung talaga nag-ultra wide pa tayo o kaya nakakapag-zoom pa tayo na maigi sa ating mga camera phone, hindi nyo yun may expect mula sa ating iPhone SE 2020.
2020. Ngayon guys, moving on sa specs ng ating phone para sa iPhone SE 2020. Syempre dahil nga isa tong SE model, nakakakuha tayo ng latest chipset. Dito meron tayong Apple A13 na chipset, tapos meron pa tayong 3GB of RAM. And then para sa iPhone SE 2020, nasa-start tayo at 64GB of internal storage, pero meron din tayong options to get a 128GB of internal storage. Tapos meron pa yung pinakamalaki talaga, which is the 256GB of internal storage. Finally, para naman sa battery natin, nakakuha tayo ng isang 1821 mAh battery. At para sa mga spec heavy geeks dyan, medyo madidisappoint kayo dahil 1800 is very small nowadays. Pero yun nga guys, tinetest natin tong phone na to, pero so far so good naman. Hindi siya mukhang mabilis malobat kahit na around 1800 mAh lang ang battery ng phone natin. So syempre guys, tinest natin for gaming ang iPhone SE 2020 at ito ang mga samples na nakuha natin sa phone na to. Inside. Be recon ready for deployment. Cover ready for deployment. Missile on standby. UAV online. Heads up. Enemy UAV spotted. Counter UAV up. They're blind. Kill confirmed. So after gaming on this phone guys, ang masasabi ko ay nakakuha tayo ng very surprising and interesting results mula sa ating iPhone SE 2020. Hindi ko in-expect actually na very enjoyable pa rin ang games natin, lalo na ang screen natin ay 4.7 inches lamang. Syempre mas ini-expect natin, ako kasi sanay ako sa S20 Plus na meron napakalaking 6.5 or 6.7 inch na screen, at sa gantong screen talaga manliliit ka talaga sa kanya. Pero ay nga guys, once you're in the game, hindi talaga siya ganun kalaking factor. Yes, mas less immersive yung games natin guys, pero gameplay wise, hindi talaga to magiging balakid kung mananalo ba tayo or hindi sa mga games na nilalaro natin. Isa pa dito ay ang performance ng ating iPhone SE 2020. Yun nga, dahil gumagamit tayo ng Apple A13 na chipset, talagang nakakakuha tayo ng top of the line performance mula sa ating phone. So dito sa games natin sa ML, naka-ultra settings tayo, and then same goes for code na nakakakuha talaga tayo ng max settings sa ating mga games. So kung sakaling inaakala nyo na porke maliit ang ating phone, mamaliitin na rin natin ang kanyang performance, nagkakamali kayo. Kasi when it comes to gaming performance guys, tatalunin pa ng iPhone ang phone na hinahawakan nyo sigurado ngayon. And ngayon naman guys, dun na tayo sa presyo para malaman natin kung sulit nga ba ang iPhone SE 2020. So ang halaga ng affordable na iPhone ngayong taon, para sa 64GB version natin, ito ay nagkakahalagang 27,490 pesos. At meron din tayong option to get nga the 128GB version at saka 256GB version, syempre at higher prices. So sa presyo ba na ganito guys, masasabi ko nga ba na sulit ang iPhone SE 2020? Malamang sa malamang ngayon umiiling agad kayo at sinasabi nyo na hindi sulit yung phone na yan. And to some level guys, mag-a-agree ako sa inyo.
Pero on some level din, medyo magdi-disagree ako sa inyo. Yes guys, the iPhone SE 2020 still counts as a luxury item kasi nga iPhone to at medyo may kamahalan ang branding ng mga Apple products. Pero at the same time guys, hindi lang brand kasi ang binabayaran natin sa mga Apple products. Unahin muna natin syempre ang specs ng phone na to. Again, we are getting flagship level chipsets. Ito ay ang mga ginamit natin sa mga phones katulad ng iPhone 11, 11 Pro, 11 Pro Max, kung saan isa talaga to sa mga pinakamabilis at high performance na phones na nakukuha natin since last year pa. So yes, na-sacrifice yung design, yung other features na madalas nating mahanap sa ibang mga Android phones, pero pagdating sa performance guys, malamang sa malamang baka talunin or at the very least tapatan ng iPhone SE 2020 ang mga phone na kakompetensya niya at its price point. Bottom line dito guys, kung price to performance lang talaga ang pag-uusapan natin guys, walang design or any other feature whatsoever, most probably ang iPhone ang most or isa sa mga pinakasulit na phone ngayong taon. In short guys, ang phone na to ay hindi para doon sa mga naghahanap ng mga kakaibang features sa mga camera or kakaibang design or kakaibang gimmicks sa kanilang mga phones. Ang habol lang talaga nito is giving you the best performance, walang hassle, walang fuss, walang kahit anong anik-anik at walang kahit anong gimmick, straight to the point lamang. Meaning, ang iPhone SE 2020 ay nababagay sa mga tao na utilitarian phone ang hinahanap. Performance lang ang nabibigay, no BS, tapos agad ang trabaho nyo. Idagdag pa natin dito guys, syempre ay ang user experience or ang UI nga. Syempre na nakukuha natin mula sa iPhone SE 2020. As an Android user guys, for years na din, masasabi ko pa rin guys na ang Apple ecosystem at ang Apple phones or Apple products pa rin ang may pinaka-seamless at pinaka-user-friendly experience. So lalo to nababagay guys, syempre doon sa mga tao na baon na sa Apple ecosystem. Puro Apple products yung ginagamit nila. At syempre mahirap na mag-transition out of it dahil ay nga sobrang inline na ito with their lifestyle at saka sa usage nila ng kanilang mga devices. Syempre kung kayo ay galing sa mga phones katulad ng iPhone 6, 7, or 8 at plano nyo mag-upgrade na gusto nyo bumilis ng ang phone nyo and gusto natin makatipid instead of buying phones like the iPhone 10, 11 o kaya yung upcoming 12, talagang nababagay sa inyo ang phone na katulad ng iPhone SE 2020. So ngayon guys, sa lahat ng mga sinabi ko sa mga criticism at saka mga praise na binigay ko sa iPhone SE 2020, kung hindi ka pa rin talaga impressed sa phone na to, malamang sa malamang hindi na talaga kita may impressed or mako-convince dito sa phone na to. Ang phone na to ay medyo may specific market kung saan andun yung loyalty talaga natin sa brand, sa ecosystem at sa products, and also sobrang adjusted na ang lifestyle natin sa Apple iOS nga. Para sa mga ganun tao, malamang ma-appreciate nila at makikita talaga nila ang use ng phone na katulad nito. So bottom line guys, ang iPhone SE 2020, either you love it or either you hate it type of phone na hindi na talaga kita mako-convince kahit ano pang sabihin mo. Kung hindi nyo gusto ang phone na to guys, I respect your opinion and gets ko bakit hindi ko na kayo ito-try i-convince. Pero kung mahal na mahal nyo din ang phone na to at nakikita nyo bakit siya ganun talaga kaganda at bakit na lang ganun kasulit ang iPhone SE 2020, huwag nyo nga awayin ang mga tao na yun kasi malamang sa malamang talagang masusulit at magagamit nila ang phone na to, especially with their lifestyles. Anyway guys, yun na ang masasabi ko para sa iPhone SE 2020. Overall, it's a good phone. Sulit siya para sa isang Apple phone, pero hindi ko talaga madedeclare na ito ang pinakasulit na phone ngayong taon or pinakasulit na phone para sa kanyang price point. Pero yun nga, kung ikaw ay sanay sa isang iPhone, sanay sa isang Apple iOS at gusto mag-upgrade ng hindi gumagastos ng malaki, ito lang ang choice mo, pero hindi masamang choice ito. Yun ang ating video for the iPhone SE 2020. Hopefully matulungan kayo nito na ma-realize kung ito na nga ba ang phone na para sa inyo. Available syempre ang ating mga iPhone units sa Beyond the Box, and right now meron na silang Beyond the Box Lazada official store. So in case na naghahanap kayo ng mga Apple products, makikita niyo yun sa ating Beyond the Box store. Ilalagay ko na lang yung link niyan down below. And if ever na meron kayong mga questions, suggestions, o kaya negative reactions mula sa ating video, mag-comment na lang kayo syempre down below. And then finally guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!